Ang ganda ng araw today. Perfect para mag-explore ng lugar na ganito. Lake. Hello guys! Welcome back to our channel. Today, we're going to Akense. Samahan niyo po kami. That's the view. Amazing. And we're here, Akense. Eto na nga, start na ng pamamasyal. Ang ganda ng araw, amaze na amaze po ang aming mga mata sa mga hotels dito sa paligid. And syempre, ang star of the day, this lake. Oh, diba? May pa-cruise ship pa. Ang ganda at ang linaw ng tubig, sabayan pa ng ganda ng mga bundok. Saan ka pa, diba? Pasyalan niyo rin to. Sa mga nakapunta na ng Hallstatt, maganda siya, oo. Pero for me or for us, parang mas okay to. Hindi crowded and hindi nakakakulog. Try nyo. Ang boy, amazed na naman sa ship na yan. So may mga patiket din po yan sa mga gustong ma-enjoy o makaranas na sumakay dyan. Paikot dito sa lake, pwede po. O diba? Isa sa mga hobby, magtapon ng stick. Mukha lang hindi mahangin, pero nung araw na yan, sobrang hangin. Especially dito sa spot na to. O, diba? Kitang-kita ang pag-cliff na aming hairs. Sleeping. Diba? Yung view? So heavenly. At dahil pagod ang mommy, nagpaiwan ako doon kung saan kami humiga. At itong mag-daddy nag-explore sa lake banks. Ayan, diba? Yung tubig talaga kakaiba, guys. For anyone traveling with a toddler too, we added the stroller and essentials we use. Baka makatulong habang nag-explore kayo ng lakes tulad nito. Oh, diba ang water? Ang linis. Grabe. Sa mga previous videos, binanggit na namin or ng daddy niya yung hobby ni Arken. Ang magtapon ng mga stones. Watch out guys! Tingnan nyo kung anong ihahagis. Oh, palaki na po ng palaki ang stones niya. At syempre, with his dad's guidance naman po, hindi pwedeng alone.
ito na yung part na pinaka nagustuhan namin. Sobrang ganda ng view. Diba? Marami ring magaganda sa ating bansa, sa Pilipinas, pero sana po, no? Sana hindi natin papayaan na masira o dumumi. Tulad nito. Oh, nagbuwis buhay po ang daddy niya para makapture tong view na to dyan. Sabi ko nga, I thought maglalangway ka. Tumawa siya. And dahil may playground sa paligid, syempre, winner na naman ang bagets. Yan ang trampoline na pinakatumagal kami. Ayaw nang bumaba. Jump lang ng jump. At ito ang challenge sa mommy. Prior kasi mangyari yan, nakita niya na may mommy naghihila rin ng kid. Sakay-sakay dyan. Kaya ayan, sabi niya, ako din daw po. Ang mommy, marupok, go! And now, nagkayayaan ang mag-ama. But better than that, hi guys daw. Kung makikita nyo, may something dun sa edge. Ayan, we're almost near. Ito ang view deck nila dito sa akin set. Ayan, ang brave, di ba, ng bagets? Running pa sa taas at naghag pa ng poste. Where's daddy? Pero ang view, Go there, sa dulo. yun talaga ang star. Diba? Sobrang ganda. Hi, Mami daw. Nandun lang po ako sa baba. Nagpapahinga. Wait for me, don't go alone. Diba? Going down na sila. Yay! At ayun na nga, nagyaya pa ng one more time sa sobrang brave. But, lunch muna kami. So habang papauwi kami, ang sarap lang balikan ng mga moments na ganito. Simple, calm, and full of love. Thank you for spending this moment with us. If this adventure made you smile, you're welcome to subscribe and join our next family journey. Always remember to spread love, kindness, and positivity. God bless you all.